Baka magaling ka bakalaw. Saan? Kung suka lang ako, may bugluhan nyo lang ako, may kilala sa inyo. Okay. Kilala sa mga si Vito. Tatakaloy. Alay, sir. Ano naman? Diyan ka pala. Ano ini? Yung kasuhan kanila. Ilagay mo ng amo. Amo na yung napangatag ka na may birthday. Mga OFW man. Naamutan lang. Ate, amin na pala. Grupo nila, wala. Apron. Wish yan, Naila. Ano yung mo wish? Wish. More life to come. Maglugang magandang hapon na Panita. natin. Kung makalambot ko sa mo, isa-isa ka. Sa 100, kay makata 100,000. Magali. 23 pa naman ko. More 17 years to go. Shit, oh, 100,000 na yun. Kumusang ito ang inyo isa sa labas. Sinuyog na lang. Yay! Naman, ba't mo na sa mapait mo na Wala, ano ma'am, ba mo sa nagatag sinala. Ang yung Ano yung mensahe? Sino? Mga yung yambal sa ila. Ang nagkakalo mo sa mapait nun, magbinuligay. Amo na yung lagro. Sinasay mo, pero iba sa kita. Kabay pa nga magdugang pag ginangako ni Dad. Pasalamat ka sa nagkakag sa ila. Kung sino. Galing mo ako Pasalamatan sila. kakilala sa imo kung sino ka ba. La, sukatan ko gani, bugnuhon nyo lang ako. Na, Wala, ano ma'am, bal mo sa nagatag sinasay mo. Ang bal ka diyo kay gapamati, sila reslo ka damo. sino aw? Mga taga mapait eh. At taga mapait ka Oh, linagatan. ano yan, bal mo pasalamat ka. Pasalamat ko sa taga pait. Yan eh, tagaan ako sa cake. Sa akong birthday. Sponsor. Namugin na salamat. Yay!